Hello everyone! Dito tayo sa paglubog ng araw. Ang ganda ng kulay guys. Lalo na siguro kung may mga green. Ang ganda niya. Winter pa kasi rito kaya ganun ang wala pang dahon. Mag-isa lang ako guys. It's already 5:30. Di ba ang ganda? Ang ganda ng kulay. Amazing. Ang ganda rito mag-ikot-ikot. Ang ganda naman dyan. Diba guys? Beautiful. Nakaka-amaze. Parang nagbabagang apoy. Nagpapasama ako sa asawa ko kaya lang nakaano na siya, nakapantulog. Kaya ako na lang. Pero it's okay. Hindi naman dito delikado. Kahit mag-isa lang, maglakad-lakad. Naalala ko sa Bisaya. Parang ganyan dadaanan. Doon. Tapos may mga bayabas. Ay, sarap. Mangunguha ng bayabas. Tapos dito naman, ang sarap magmuni-muni. Diba guys, ang ganda. Ang ganda ng paglubog ng araw, ang kulay. Bukas, sisikat ang araw na may dalang pag-asa. Sobrang lamig pa guys kasi sabi ni Pinan sa ano pa ang matatapos ang winter sa March, third week yata ng March. Ikot-ikot lang tayo para bawas ng ng calorie. Tapos kakain ulit. Joke. Pero totoo yan. Hanggat kayang kumain, hala sige, okay lang kumain. Kasi minsan mawawalan tayo ng gana. Oh, di ba ang ganda ng kulay guys? Amazing, amazing. Doon banda ay madilim na. Doon kami banda yan dyan sa. Pero okay pa rin. Lakad-lakad lang para fresh air. Kasi pag sa loob ng bahay, kulog. Walang
walang butas ang bahay. Parang hindi ka makahano, mainit. Kahit ganito malamig, okay lang. Diba? Ako lang mag-isa, guys. I'm alone. Samahan niyo ko. Ayan. Ang 5 bird. Sinamahan nila ako. Please follow our page, Juicy and Frank. And thumbs up, like and share, comment kung nagustuhan nyo. At pakipollow na rin sa ibang mga page na followers ko. Thank you so much sa 12K 12,000 followers. Thank you. At sa mga nag-engage, salamat na marami. To all promoters, thank you so much. Kasi doon ako nakakakuha ng mga followers. Nagbibigay sila sa akin. Thank you sa pagtatag. Mahirap din kaya guys, kailangan mo mag-ano ng time sa pag-promote. Hindi basta-basta. Kasi kailangan mo isulat yung name. Yung iba hindi naka-direct, pero yung iba madali lang pag nandun na, okay na, naka-direct. Tapos yung iba naman hindi maitag kasi di ko alam kung anong problem, kung hindi ba nila ako napalo or what. Pero sa mga nagko-comment, nilalagay ko, itatag ko talaga. Sayang yung iba hindi kasi nakapag-comment sila at saka like o reaction. Gusto ko sana sila yung priority ko na i-promote kasi sila yung nag-engage sa page ko. Thank you. Pero yung iba hindi ko may tag. Guys, support sa mga, lalo na sa mga maliliit na page. Kailangan nila ng tulungan natin. Oh. Nanginginig ng aking kamay, guys. Kamay ng mahirap, guys. Thank you. Thank you for watching. Have a blessed weekend, everyone. In Philippines, happy Sunday. Here in Deutschland, happy Saturday. Thank you. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Bye-bye, everyone.